This is your Manubela Kaswabes. Kaswabe, welcome sa channel natin at nakita mo ang previous upload natin wherein yung BMW i8 na review and say yes pag gusto mo ng test drive because meron na tayong kinakausap. Anyway, my name is Rico B where we make exclusive contents ng mga luxury rides, sports cars, muscle cars, JDM and even supercars. On today's video, very special to kasi yung nakaraan hindi tayo nakapag-test drive ng isang Gladiator Sport wherein na-review lang natin to. Pero ngayon, ang tatalakayin natin is yung Gladiator Rubicon which is siya ang pinakamahal na variant sa lineup ng Jeep. Nasa 4,790,000. Ano yung pinakamagiging comparison niya? Well, ganito yan kaswabe. Minarapat ko munang hatiin to dahil meron tayong paparating na malupit na video. Test drive muna to, then after this, yung review. Pero dun sa susunod na upload, favor ko sa'yo, dapat mo itong makita dahil ipapakilala ko na doon ano yung special na re-reviewin natin and most expensive na sasakyan to sa buong lineup since I started uploading nitong April this 2020. We are talking about 8 figures kaswabe na milyon and pinakamahal to sa lahat. Pinatawag ako mismo ng presidente ng company na to at kunan ko na raw dahil ihahatid na raw sa ibang bansa. Ang matindi na to, kakaibang horsepower to. Dapat mo yan makita sa susunod na upload. Ngayon, test drive muna tayo ng isang Gladiator Rubicon which is 4,790,000. Available na ang merch natin, Kaswabe Nation. And kung gusto mong maging member ng ating Suabe Wolf Club, andoon lahat ng mga materials natin which is yung pinag-uusapan natin ngayon. Nakapost na doon at pwede mo na siyang malaman ng advance na for material. Tapos this week may kukunan tayong mga special, ilalagay ko kagad doon. Well, iniisa-isa natin yan sa YouTube. Syempre, hindi naman pwedeng biglaan at ine-edit pa yan. Pero pag naging member ka, meron kang exclusive access sa mga advance doon. And even, duration na 1 month na shoutout pag partner ka. So, tulungan nyo lang po ako dito sa channel natin. And alam nyo naman, lahat ng powerful content binibigay natin. And sabi ko nga sa inyo, kaswabe, darating tayo sa point na to, warm up pa lang tayo. So, hindi ko na papatagalin, kaswabe. I'm wearing a white gloves, isa lang, dahil wala naman tayo sa mismong review. Dadalhin na kita sa opening ng previous video natin and papunta sa test drive ng isang Gladiator Rubicon. So, kaswabe, I'll see you sa ride natin. Yung i8. Mga kaswabe, let's begin! Grabe, para ano? May bago ka, no? Hindi, parang feeling ko ano ko, sobrang visible niya. Parang nakasakay ka sa upuan ng bus. Ganun siya kaluwag. Yung visibility parang sa school bus. No? Wala masyadong blind spot. Oo, parang nasa aquarium. Kita mo lahat ng mga nangyayari. Sanay ka dun sa Sir Camaro. Oo, sa Camaro kasi ang sikip eh. Kasanayan mo na lang yung space dun tsaka yung visibility. Alam mo yung mga sumusundo sa mga estudyante yung yellow na ano, Oo, na yung school bus. isa US. Oo, pero ang galing. Lahat eh, oh. Pati dito, ang nipis rin nung sa pillar. Nasaan na ba yung sunod na estudyante na susunduin natin? Anong street nga ba yan? So, ano? Actually, mag-clear yung sport. Hindi ko naman noon. Hindi ko na test drive yun. Bawal. Akala ko na test. At least ito na test drive natin. Nangyari yun, nahubaran ko lang. This one, parang different experience naman. Floating in the air. Yeah. Di ba? Ayun ang ramdam eh, yung swabe niya. Di ba? Yes, U-turn tayo dyan, sir. May white face, mas maluwag dyan, sir. Grabe. Mag-clear na mo-modify rin yung exhaust nito, no? Kung lagyan. Pwede Gano'n. din, sir. Pwede Oo. yun. Oh. Woo! Kaswabe, pag nagda-drive ka ng Rubicon, ito yung top of the line to, tama? Higher to sa Wrangler Rubicon.
Oh, drifting. Try natin paikutin. May rampa ba rito? Tapos gagano natin. Lipad tayo. Pang Mount Pinatubo. Pero Mount Clair, minsan may ano rin kayo. May mga event rin tayo na nagpupunta talaga ng gano'n. Tapos ini-invite namin yung Jeep Club Philippines. At Ah. yung mga owners ng mga Oo. mga jeep. Brakes. Yun. Nasanay ako sa punyeta. Kala ko naka-sports car ako. Sumisyete ako sa sa hams. Gago. Clearance nito halos magka-30 inches sa harap. Kala ko naka-lowered ako. Hey kaswabe, this is Ma'am Claire, a beautiful lady natin sa harap. Siya po ang kukontakin in case dito sa Jeep Cats Motor EDSA. Nag-guide sa atin dito sa sa Jeep Challenger at Charger na na-showcase natin. Yan. Hindi pa ako nagtatamalian na may mga pa. Huwag kayo storbo ha, si Kuya Ram napaantay natin. Sorry. Si Kuya Ram po yung mag-cover din. Hindi, ano lang yan, mamasid siya sa mga performance. May i-report siya sa YouTube. Joke lang yan. Pinapangkanak yan. Ay, dapat pinarank natin si Ma'am Claire, no? Ma'am Claire, ano nangyari ba ito ng break? Yung camera kayo. Ay, ano to? Jeep na, di ba? Wrangler naman. The Wrangler is shorter, longer ng 18 inches from wheelbase. So, ayun yung parang nadagdag niya. Grabe yung tahimik ng makina niyo. Meron ba tong technology pag huminto, Ma'am Claire? Meron siyang stop-start engine. Ah, kaya pala. Oh. Kaya Kita mo. humihina din yung aircon. Eco Yung- mode siya, nag-eco mode. Oh, So, nag-start na siya. Kasi bakit niya na-detect na aandar na? anticipate na sa accelerator, di ba ako? Oh, nakarinig siya ng vibration sa puso ko kasi nakita ko na yung brake. Tapos bigla siyang umandar. Kasi hindi, yung pa ako, actually wala pa, hindi ko pa ginaganon. Yung naggumanon sila, bigla niya na-sense na gumalaw. Siguro yung nasa harap, bigla siyang umandar. Sensor from May sensor yata siya. Grabe. Gladiator Rubicon, here we go! Mga sabihin, pag in-upload natin to, gago naman yung nag-test drive. Oh, yung Mustang nga, puli natin yun. Wait, pero. Here we go. Just wanna make a shout out para sa mga taong nanonood nito ngayon. So binabati kita kaswabe. Binati na kita. Ang Claire, ayaw kumana ng brake! Joke. Kumuha lang tayo ng cinematic shots. Then nag-coffee tayo kasama si Kuya Ram. And of course si Ma'am Claire, ating cameraman. Pakita natin. Ayan, shout out sa inyo. Pinaka-importante pagsakay natin kung gaano kalinaw yung visibility. 1 to 10 ang visibility niya is 9.99.99. Okay? Yung blind spot niya and lahat side window mo
kitang-kita mo lahat. Pag nag-drive ka, you are very confident kasi mataas. Maabot siya ng mga around nasa 30 inches yung ground clearance niya. Has 285 horsepower. This one is a V6 Pentastar. Para sa akin, enough naman yung power niya sa whole body or sa weight ng sasakyan because this one is medyo heavy siya. Kasi mid-size pickup truck, swabe yung ginigib niya na power. Medyo loose yung manubela niya ng konti. Well, magkakaroon ako comparison pero siguro hindi rin tama yung gagawin ko because I'm driving a Camaro. Medyo heavy ng konti yung manubela niya pero I'm driving it for 3 years pero this one is a brand new. So ang napansin ko, very lightweight yung manubela. Pag tinodo natin, pero as of now kasi yun yung nararamdaman ko. Hindi naman siya ganun ka big deal. Kaya mo naman siya i-handle. Pag tapak naman ng gas, ayun, sakto siya, responsive. When it comes dito sa cabin, pag nasa loob ka, you feel secure. Mataas siya, it's a Rubicon. Very intimidating ang kanyang appearance sa labas. Overall experience, lumagpas po tayo. Natakot po si Ma'am Claire. Baka sabi na Ma'am Claire, saan na tayo papunta? Hindi alam ni Ma'am Claire, hindi na natin siya babalik sa Mats Motor. Okay, maingay. Paparansam ka namin. Yung helmet yung kapalitan. Kailangan ibigay nyo sa amin. Hellcat Red ay kailangan ibigay nyo sa amin. Watts Motor, alam nyo na ha, binibigyan ko kayo ng isang araw para ipadala sa aking bank account. Overall experience, baka mamaya may purpose naman talaga yun or ako lang ang maarte. Hindi siya nakakapagod. Nag-drive ka, you are planning na pang roam around mo ng city, lalo na sa off-road, ayun ang pinaka the best experience. Well, maybe there's another chance next time para ma-experience natin yan. As of now, sa kalsada lang muna tayo mga kaswabe, okay? Tingnan mo na lang ang ibang details ng Gladiator Rubicon. So, back to the vlog, mga kaswabe.